Magandang magandang gabi mga kaibigan, mga kapatid at mga kababayan. Muli po ang mainit na isyo tungkol dito po sa uh, abrogation ng uh, UP day, -in day Accord na kung saan ito po ay tinututulan hindi lamang sa UP kundi maging sa ibang universidad Uh, mayroon pa nga mga panukalang batas na kung saan ito po ay uh, ipinapanukala na itong UP DND Accord ay gawin ng batas na kung saan permanente na po na huwag payagan ang mga dalo at uh, kapulisan sa mga universidad at kolehiyo sa buong Pilipinas. Ang katalakayan po natin dito, yung balius uh, values which is being inculcated by this culture as injected no, no less but by the educational institution. Alam po natin ang uh, itong mga universidad at kolehiyo. Ito po yung engineers of uh, our values, human values. Ibig po sabihin, kung mismo ang mga universidad at ang mga kolehiyo ang nagpapakita na ayaw nila ng presensya ng mga military at pulis sa kanilang mga universidad at kolehiyo sapagkat so, wala silang tiwala dito lumalabas nga na mas higit pa silang nagtitiwala sa mga CPP in P in, in na malayang nakakagalaw halimbawa po sa UP PUP at sa ibang mga universidad so in effect we are we, we are building a culture or these educational institutions are building a culture to the effect that the Filipino masses should not trust to our military and police agencies. Mga kababayan, kaibigan at mga kapatid, ito po ay distorted values. Sapagkat sa halip na ating ipunla sa isipan ng mamamayan ng ating military at ang ating mga kapulisan being the our protectors dapat po matutunan silang mahalin igalang ng sambayanan because they are there as representatives of the government protecting the Filipino masses. Ngunit ano itong magagawa? Itong pagpunla po, pag-inject ng ganitong values sa mga kababayan natin kung mismong ipinakikita ng mga universities and colleges yung ganitong pagtanggi na magkaroon ng presensyang physical ng mga military at police neto within the campus vicinity of all colleges and universities. Hindi po ito tama sapagkat kung patuloy po ang masa na mawalan ng tiwala sa ating kapulisan, at sa ating military, hindi po magkakaroon ng mapayapang lipunan ang sambayan ng Pilipino. Sapagkat sa anumang gagawin nila ay hindi po tayo magiging kooperatif. Dulot ng walang katiwala. Dulot ng walang tiwala sa kanila. Kahit po mabuti ang kanilang gagawin, we will always be interpreting it to be something bad, something negative. And instead of being cooperative, instead of uh, respecting them, we will hate them. We will do everything to to displace them file cases against them even if there are no basis simply because we do not trust them we hate them and will bigate hatred on their part against the masses so patuloy po na magiging magulo kung tutusin po, wala namang basihan ang UP at ang lahat ng mga universidad para gawin ito. Inaamin po natin, there are some isolated cases na kung saan yung mga ibang some elements of the police especially ay nakakagawa ng pangaabuso. But we do not tolerate this. And we are uh, campaigning And we are even invoking the help of uh, the masses, Filipino masses, to help us cleansing the rank of the police as well as the military by standing witness for whatever abuses these people have committed against us. But definitely, in, in, we cannot generalize by saying and pwedeng papasokin ang mga kundalo at pulis sa bisinidad ng kolehiyo at universidad because we do not trust them. Hindi po po pwede yan. Or else, as we have said, we will, we will be building a society of chaos. Magkakaroon yan ng labanan sa dalawang panig. Of course we understand itong background there ng UPD indi accord. It was rooted in the Marcelo period of President Marcos. Na kung saan dahil ang mga estudyante noon ay naging aktivista lumaban sa Marcelo So, ang ginawa po ng ating Pangulo. Nagpadala dyan ng mga militare. Surveillance. Pinaghuli dyan yung mga aktivista. Hindi lang sa UP. Sa iba't ibang universidad. Kaya maraming namundok ang mga estudyante. Hanggang sa na napatalsik si Marcos Omopo si Kore And of course, a reward by the administration for those people who have fought against Marcelo. It has been institutionalized, at least in UP and in the PUP, to the effect that the police and military could no longer enter its vicinities or their vicinities without. without consent from the administrations of the said universities. At dahil po dyan, yung mga anti-government forces specifically, si PPNP and DF, ay lumakas po kasi libre silang makagalaw sa mga nabanggit na universidad. Diyan po nagplaplano, diyan po nagre-recruit, diyan po itinuturo ang mga anti-government anti, anti ideologies. Hindi po yan may tatanggi. Kung tayo po ay nasa labor union at saka mga, nang nasa NGO po tayo, hindi lang minsan, maraming bisis tayong na imbitahan at nakadalo sa mga sinpusong gan na may timang mga makakaliwa. Mismo sa UP. Kaya hindi po may tatanggi yan. At alam yan ng mga administrator dyan. Otherwise, hindi naman makakapag hold ng simposyong mga pag-uusap dyan kung wala silang consent. naimbitahan po tayo dyan ang mga kasama natin, mga kaibigan, makinig. Yun nga lamang, hindi lahat ng imbitasyon na lahat pinaulakan natin kasi alam po natin na medyo baka kaliwa ang tema at hindi naman talaga tayo we're not prone to believe in it. So personally, we have avoided it. But as to the fact whether UP is really the venue of the leftist propaganda, leftist uh, seminars, so forth and so on, symposium, that cannot be denied. Ngayon po ang atin pong sinasabi dito, lalo na po sa mga senators at mga congressmen. Sa Senado po, si Grace po, si Villanueva, si Binay, ang kayo po ng mga very vocal in filing that bill, institutional, institutionalizing the uh, the di UP accord you are not doing service to the country you are even destroying it hindi ba nakikita ang epek epekto, epekto niya in the long run? Ngayon pa lang, kitang kita na mara yung mga kabataan, estudyante na narekrut, naging NPA, at pinatutunayan niya ng mga ex-rebels na ngayon ay nagbabalik. They were, they were recruited right from UP grounds. PUP, at sa ibang mga universidad. Kaya kailangan po para maging epektibo ang laban sa komunista at sa mga NPA. Kailangan mapasok ng mga pulis at military yang mga kolehiyo na yan. At tinututulan nga yan ng mga makakaliwa makakaliwang professor, makakaliwang administrators, makakaliwang estudyante. Hindi po naman lahat ng estudyante ng faculty at ng AB ng administration ni Kante dyan. Or Kampi man, pero hindi naman ibig sabihin mga ka NPA yan or communist yung iba dyan. Although there are some that cannot be denied. Pero mayroon din pong tumututol halimbawa. Sapagkat so, pagkat ginagamit dyan yan ang ibang mga officials in uh, the university politics. Paano po yan? Mayroon kayo yung si mga officials dyan na nagaway-away din silently So, anong gagawin nila? mag nila kay Mr. A. Ang gagawin po nila, kukot sa bahay nila itong mga militanteng estudyante na pagralihan niyan. Huwag kang titigil ang kararali hanggat hindi napapatalsik yan. Kasuhan yan. Kaya itong opisyal na to, who asked the assistance of the students, para ralihan tung Mr. A. Whatever this students are asking kahit alam yang anti-government, hindi bigay niya. Kasi meron na silang holy alliance. Yan po ang totoo dyan. Yung iba naman, natatakot na pag inupos mo itong mga estudyante na to, raralihan ka pwede kang matter comes to worst for you masyado mo silang hinigpitan pwede ka rin ipalikida sa mga NPA yan po ang campus politics eh. and that can be true with UP true in other universities so may mga ganong pong May mga ganong mangyayari po. Kaya isa din sa factor, one, one factors of, uh, one of the many factors is campus politics among the university and college officials who are using this militantism of the students for their personal interest against one another. Yan pong katotohanan. So, lahat ng ito ginagawa for their personal interest without due regard to the interest of the general public, of the general populace even of the university and colleges. Ito po yung problema natin. Tapos sasakyan naman ng mga politiko na wala silang pakialam kung ano magiging epekto nito. Bagkos, makasakay sa isyo para sumikat ang pangalan lalo na't na malapit na ang eleksyon. Ito po ang katotohanan dito. Ngayon, ang sinasabi po naman natin, kung talagang ebidensya din, at pero naman talaga, eh, maging agresibo din ang NTFL cut para I-push yung pagpasok ng military at police sa loob ng UP campuses. Sapagkat pag hindi po natin ito ginawa, hindi ito ginawa ng military at police at magpanalo ang kagustuhan ng UP at itong UP sa pagtutol sa abrogation na to. ito po ay susundan ng mga ibang schools kahit hindi maisa batas yung pinapanukalan ni Villanueva at ng ibang mga kongresista at senador na institutionalize ito, ay hindi pa rin makakapasok ang military at ang kapulisan sa mga campuses sa mga universidad. So, we push. We we uh, demand, the aggressiveness on the part of the military and the police, talagang pasokin yan. Pus, ngayon, yung mga naghahamon, lalo na yung lintik na mayabang na Jerry Lanosa, si Concepcion, presidente ng EOP, kung tumutol sila, arrestan nyo. Mayroong background, why not? Kung pinasok, ba't lumaban sila? Di, uh, humarag sila, eh, ba't hindi nyo arestuhin? Because that is... That, that can... to a crime. Lalo na po na ang NPA, CPP, NPA, dineklara terorista. So, ano pong ibig sabihin nito? Kung ayaw nilang papasukin, ang military at police. Kaya sabihin niya, pinuprotektahan nila ang mga terorista dyan. Ngayon, sasabihin nila, eh, wala naman kayong ibinig sa lahat ito rin pagi. Naturalmente, yun talaga po ang sasabihin ng mga universidad na ito. Pero paulit-ulit na po yung mga ganong isyo. Ang emphasis po natin in this uh, in this vlog uh, po natin tonight is that cooling upon the academic community the academic community na dapat po hi, sa atin manggaling academic community yung injecting the values as we have said in the beginning na values to respect values to love to have faith in the police and military institution being the protector the protectors of the lives and property of the Filipino people yun po ang kay ang ating ini-emphasize dito na yung nakaraan ng Marcialo. Right or wrong? Eh, hindi dapat tabanatili. We should not allow the Marcialo experience to govern forever. This uh, the society in terms of retaining that values in us fair of what happened in martial law. So, pagkat kung tayo po ngayon ay magiging bukas lang ng kaisipan, sa totoo po lamang, personal din naman ating karanasan ito, if we are thinking deeply of what is happening and what has happened in our society from Marcelo up to now. So, honestly po, kung totoo sin, kung hindi po tayo na bola ni Ninoy, baka mas gumanda pa ang buhay natin. Ngayon, unti-unti na, nagbabago kasaysayan. It appears na itong ang Aquino administrations mula pa kay Kore. sundan niyang kay Ramos, kay JMA, kay Irap, kay Pinoy, kay Duterte. Sa totoo lamang po naman, mukhang mas na natin na-realize nare na mas tama pa nga yata yung ginawa ni Marcos. The reason why we are now cooling for the we are now admiring the uh, incumbent president the person of president Duterte because he is using a, an iron hand in his administration sapagkat sa ganitong uri ng pananaw ng mga Pilipino na akala nila ang kalayaan ay lahat ng bagay na gusto nilang gawin without due regard to the interest of others. Lalo na itong mga oligarkiya, na silang kumukontrol sa ekonomiya at political power natin. Eh, mas mukhang tama nga po yung Marcelo eh. In fact, now we are uh, we are calling upon the president to declare revolutionary government kung kinakailangan para itong mga itong nangyayari ngayon, itong mga kalukuhan na ginagawa ng mga senador, mga congressman, mapigil natin. Sapagkat nakikita po natin na ang prinoproteksan na nila yung status ko of the oligarchy prevailing over the Filipino society in terms of political and economic control. Example po dyan. Itong EBS-CBN. Ito, imagine it. Ang laki ng pagkakautang, ang laki ng panulokong ginawa sa gobyerno. But no less than the Senate President filed a bill na mabigyan sila ng panibagong prangkaysa. In, in the same way, nasa lower house with Bill Santos being the proponent, meron din. Lumalabas sa ngayon, Parang ang kakampi ng presidente, military na lang at police. Itong mga, at saka yung sambayanan, the silent majority. Pero itong mga tulad sa UP, sila conception, yung mga IBP, ABIN. Ang dami mga under the guise of democratic principles. Sa halip na makipagtulungan sa gobyerno, issue ng COVID vaccine. Hmm. lahat pinopolitika. At pag hindi mo, kapag ang presidente ay hindi strong president, hindi gumamit ng kamay na bakal, ay eh talagang babagsak ng gobyerno na to. Bakit? Sa so, kutat mali naman, mali ang values na nainkalkit sa atin. Ang mga estudyante na pinag-graduate natin, walang disiplina. we are in part of the academic freedom for instance for the students to call upon the ousters of the president academic freedom ba yan? academic freedom ba yan? huwag mong papasokin ang military at police para yung mga terorista sa loob ng universidad ay eh. mahuli ma-check natin, ma-control natin. Academic freedom ba yan? Mga estudyante natin, bastos. Walang galang pinag-aaral ng gobyerno tapos pupunta sa kalsada para ibagsak ang gobyerno. Academic freedom. bahagi ng values yung pagkatapos ngayon itong mga lukulukong kongresman at senador magpapasan ng batas para tuluyang ipagbawal ang military at polis sa mga universidad. Anong klase? Anong balyos? Kailangan dito kamay na bakal. At yung mga estudyante na yan, yung mga mga faculty na yan ng mga gago. Kaya nga sinasabi natin hulihin yan. Ikaw, Concepcion, inuulit natin na pagkagago mo. Naturingan kang abogado nga kang head of the supposedly prestigious university number one in the academy pero ganyan ang attitude mo because of the campus politics dalawa lang yan ginagawa mo to because of the campus politics pinangangalagaan mo sarili mo para laging kakampi mo itong mga militante sa anumang balak mo laban sa mga kalaban mo dyan sa loob ng universidad o mismo ikaw mismo ay MPA kaya ang gagalaiti ka dapat ikaw unang mag sabi sa mga faculty mo dyan, sa mga estudyante, walang masama ang military at pulis ay kakampi natin. Narito yan para pangalagaan tayo. Masigurado na hindi tayo mapasok ng mga terorista. Tapos yan ang attitude mo eh. Ngayon kung natatakot kayo sa pang abuso ng sino mong at polis na natin sa atin, huwag kayo matakot, abogado tayo. Yung the best lawyers in our university. So, i-demanda natin mapaparasahan yan. Pero, sasabihin nyo na bawal dito. Bakit? Bakit dito'y babawal? Para lahat ng illegal activities ay eh, magagawa sa loob. Sabihin nyo, wala namang illegal dito. Wala palang illegal eh. Why do you afraid? Mga putang ina. mahalaga kasi dito, Mr. Concepcion. Ano ba yung contribution mo sa bayan? What what you can do in our effort to build a just and humane society? Katatakutan mo yung nangyari ng Marcelon that was 40 years ago. In fact, ngayon, the Filipino people is starting to appreciate That it could have been much better with the way Marcos managed our country compared. Sabi na bola lang talaga sila ni Ninoy Wala naman na sa atin Yung pagkatususunod Yung ipagpatolo yung status ng Mga Aquino In terms of Institutionalizing Yung mga reward na yan Para sa mga Anti-government forces Yun naman talaga ang dahilan dyan eh Yung akon na yan Kasi walang tiwala sa military at police because of the Marcos experience. And that was 40 years ago. Hanggang ngayon, yung pa rin yung ipipilit natin yung paniniwala. Napaka malinto na ng utak mo, Mr. Concepcion. Bobo ka. At taxil ka sa bayan. samantala mga kababayan, kaibigan tataposin natin itong ating usapan ngayong gabi pero pwede po natin ipag ituloy-tuloy ito hanggat na riyan yung mainit na isyu. uh, as a token of support we invite to, to subscribe our youtube channel ang ating paninindigan sa napapanahong isyo ng lipunan. Marami po salamat at muli magandang gabi.